Hi everyone! Sa videong ito guys, isi-share ko sa inyo, napaka-importante talaga ito guys. So pag-uusapan natin. Kasi nga, kung gusto ninyo magkaroon ng followers, tsaka yung video ninyo ay makipag-engage sa ibang followers na makag-comment sa inyo, kailangan yan guys na alam ninyo ang tamang setting. Explain ko sa inyo, dati kasi yung Facebook natin, merong pages, doon tayo magiging monetize, yun lang. At ngayon, pinasok na ni Meta yung profile account natin, yung privacy natin, pwede na din siya ma-monetize. So marami ng Pilipino na or sa ibang bansa na gustong sumali nito na magiging monetize. Yung monetize guys is magkaroon ng advertisement yung mga videos mo. Pero kailangan meron sa kamit mo yung requirements ni Meta. Ganito yan guys. Kailangan yung profile account mo kasi ay privacy yan before. At nakasetting yan sa mga friends mo. 'Di ba? Alam nyo, yung Facebook natin dati is para lang sa mga friends, kakilala natin, ina-accept natin sila, di ba? Tsaka sa family natin, kung malayo tayo, gusto tayong magtrabaho sa ibang bansa, easy way lang ito na ma-access natin yung family natin kasi free lang, walang bayad, pwede kang tumawag sa messenger na free lang siya. So, kaya nga guys, kailangan kung gusto ninyong sumali sa Reels, tsaka mag-upload ng mga videos na gusto ninyong na ma-monetize kayo, kailangan balikan ninyo yung setting ninyo. Kailangan tama ang setting ninyo para lahat ng mga followers ay pwede din sila makapag-engage sa video ninyo, mag-comment sila. Kasi nga, yung profile account natin dati, yung under friends list natin, ay automatic siya na mapunta doon sa followers natin. So, yung hindi natin friends, mga followers lang, minsan, yung setting ng default mo sa pag-post mo ng mga videos mo ay for the friends lang siya. Nakaset siya sa friends. Katulad ko, kasi privacy din ako na tao. Pero ngayon guys, hindi naman ako lang, marami na dyan kasi sa hirap ng buhay, gustong magka extra income din, 'di ba? Makatulong din yung kahit maliit lang 'yan, nakakatulong. At isa pa, yung pag-upload ng videos ay para na rin ma-share mo yung memory mo na din na makikita mo 'yan. 'Di ba? So yan guys, so ipapakita ko lang sa inyo kung paano ang proper settings sa profile account ninyo guys. Kailangan naka-public siya para lahat-lahat ng mga followers, ng mga gustong mag-engage sa mga videos ninyo ay maka-comment. So, meron pala akong i-share sa inyo na kaya akong gumawa nito kasi yung sister ko sa Pilipinas, kasi nandito ako sa US ngayon, nag-message sa akin na meron daw siyang followers na gustong mag-comment, makipag-engage sa video niya. Pero hindi nakapag-comment. Buti naman, magandang loob yun. Nag-PM sa sister ko na hindi daw siya makapag-comment sa video niya. So, ang ginawa ng sister ko, nag-message sa akin nga, tulungan mo ako, anong gagawin ko dito. So, gumawa ako ng tutorial na i-post ko na sa Facebook at nasundan ng kapatid ko. At ngayon, yung followers niya, naka-comment na sa video niya. At ngayon guys, isi-share ko lang sa inyo para naman alam ninyo, especially sa mga baguhan pa dyan, na meron silang alam na ganito pala ang gawin. Kailangan yung setting mo ay tama, nakapublic siya guys. So, tara na guys, ituro ko sa inyo. Ito sa homepage mo sa Facebook, may picture sa taas na may 3 guhit, picture mo, click mo yan. Tapos, dito guys, sa menu, hanapin natin yung setting and privacy. Click natin yan. Pindutin natin ang settings.
Okay, dito na tayo sa settings and privacy. Scroll down natin. Okay. Dito sa audience and visibility, dito natin i-set up yun guys. Yung how people find and contact you. Pindutin mo yan. Dito sa who can send you friend request. So, pindutin mo yung everyone. And dito, who can see your friends list. So, kayo na ang bahala. Sa akin, only me lang. Tapos, dito sa who can look you up using the email address you provided. So, lagay mo yung everyone. Tapos, who can look you up using the phone number you provided. So, kayo na ang bahala guys. Sa akin, naka-only me pa rin kasi gusto ko, meron pa rin akong privacy. Tapos, dito sa allow search engines outside of Facebook to link to your profile. Kailangan naka-blue siya. Dito naman sa allow your profile to be recommended to people looking at similar profiles. Kailangan naka-blue siya. So, yan. So, balik tayo. Arrow back. Dito naman sa Reels natin. So, allow others to share your Reels to their stories. Kailangan naka-blue siya guys. Tsaka yung Reels mo, kailangan yung default audience niya naka-public. Para naman, every time na mag-upload kayo ng Reels, automatic siya naka-public. So, lahat ng mga friends mo at saka lahat ng mga followers mo, kahit hindi siya friends mo, pwede silang makipag-engage sa video mo. Kasi, automatic siya naka-public. Balik tayo sa arrow. Dito naman sa followers and public content. So, followers and public content. So, ito yun guys. Kailangan naka-public siya guys. Yung profiles in professional mode are set to public so anyone can follow you. Public ito. Who can see your followers on your timeline? Public. Dito naman sa public post comments. So, ito yan guys. Public. Para naman lahat ng followers mo ay makapag-comment siya sa video ninyo. Dito naman sa public post notification, kailangan everyone. So, every time na merong video ka, merong nag-comment, so meron kang matatanggap na notifications or sa video ng ibang pinapalo mo, pag nag-comment ka sa video nila, notified ka rin nila na nag-reply sila sa iyo. At dito naman sa public profile info, kailangan naka-public siya. So, yan lang guys. At sana meron kayong natutunan sa videong ito. At kung nagustuhan ninyo ang videong ito, please don't forget to share, like, at hanggang sa susunod na naman. And remember, live life to the fullest and focus on the positive. If opportunity doesn't knock, build a door. Thank you for watching. Until next time, bye-bye.